Maulan yung umaga ngayon. Kakarating ko lang din dito sa shop. Walang nakaschedule sa akin ngayon pero pumasok pa rin ako. Sayang kasi pa may mag-walk in. Tara, samahan niyo ako. Ako si Mac, isang OFW tattoo artist. Minsan meron, minsan wala. Tara, samahan niyo ako ngayong araw. Ito, tamang basa lang muna ako. Nag-aaral ako sa mga letterings. Iba't iba kasi yung klase ng letterings na kailangan natin matutunan. Merong traditional. Yan yung traditional. Merong west coast. Merong new school. Fancy script. Yung may mga paganyang ganyan At calligraphy. Hindi ko naman talaga binasa yan mga kautol. Talagang tiningnan ko lang yung mga nakadrawing. Gano'n naman tayo mga Pilipino pag nakakahawak ng libro. Mar karamihan sa atin na hindi ko naman nilalahat. Pag ako kasi nakakahawak ng libro, tinitingnan ko lang yung mga art na nandun, yung mga drawings. Bihira lang talaga kung basahin ko. Pasilip ko na lang yung mga gamit ko sa inyo mga kautol. Ito pala yung newer. Ilaw lang yan, walang special dyan. Pero, Meron niyang polarized film. Ginagamit yon para masala yung ilaw na tumatama sa balat, yung nagre-reflect, yung tinatawag na glare. Malaking tulong yan. Ito pala yung laman ng drawer ko. Mga pambalot sa machine at mga machines. Ito pala may star din ako pero hindi ko na siya ginagamit. Yan kasi yung inko nung dumating ako dito sa NZ. Ito pala yung laman ng pangalawang drawer. Mga tattoo needles. Medyo marami-rami na siya. Maraming salamat sa mga sponsors ko. Ilang buwan na rin to. Sulit na rin. Shoutout sa King Tattoo, CNC Tattoo at GMK Tattoo Supply. Ito pala yung aking inks. Shoutout sa OG Papillon. Sila yung kauna-unahang gumawa ng Starbright Inks. Yan, nag rebrand na sila o Papillon. Sobrang tingkad niyan lalo na nung black. Yan yung white nila. Madalas lang ako mag black and gray dito mga kautol kasi hindi sila mahilig sa colored. sa yung mga mapuputing balat nila. Ito pala yung laman ng ikatlong drawer. Andito yung gloves. Andito rin yung ink cups. At syempre andito rin yung apron ko. Bihira ako lang itong gamitin pagka ayokong mamantsahan yung aking damit lalo na pagka puti. Hindi ko kasi masyadong ginagamit eh kasi hindi nag-apron yung dalawa kong kasama. At ito naman yung table ko mga kautol. Meron siyang squeeze bottle na maliit. Merong emollient sa baba. Merong mga markers. Ginagamit ko yan kasi madalas din ako mag freehand. Meron din akong razor na rechargeable. Bumil talaga ako nito kasi sobrang makakapal yung balahibo nila mga kautol. Mabalbon yung mga foreigner. Hindi rin uubra yung ahit-ahit lang. Ito yung CNC P6 Pro. Madalas ko siyang gamitin kasi maganda siya para sa mga paper shade. Yan, ito yung pangahit. Konti na lang. Tapos sa baba. Yan, meron din akong stick. Pangkuwa dun sa emollient. Tapos sa baba, meron tayong cup. Yan yung detol. Cup, wash cup. Wala kasi yung disposable na plastic. Puro papel yung gamit nila dito. Yan, detol. Yan yung aking table. Ito naman yung ginagamit ko sa pag-vlog. Dito nakalagay yung iPad ko. Yung reference. Tapos dito ko naman nilalagay sa kabila yung cellphone ko. Pero ngayon nakalagay yung iPad ko dyan. Yan yung iPad kong galing sa gera. Wala pa tayong pambili ng kapalit. At yan natapos na yung isang araw natin sa shop. Uuwi muna ako kasi may lakad pa mamaya Yan, literal na lakad abang umaambon Marami salamat mga kautol Mamaya pupunta kami sa gym Para mag-training ng Jiu-Jitsu Sa mga hindi nakakaalam, nag-uumpisa na pala magtraining mag-training Jiu-Jitsu at Kickboxing Kasi hindi ko binibidyoan, baka kasi isipin nila hindi sincere yung pagte-training ko. Baka for the vlog lang. Kaya hindi ko binibidyoan talaga mga kautol. Pero nakakailang attend na rin ako. Ayan, uwi muna ako. Pahinga onte. Maya maya susunduin na ako ni boss. Dito na ako sa bahay. Food trip muna tayo syempre. Tingnan natin kung anong mabubungkal. Yon, may kanin pa at may ulam pa. Initin na natin to mga kautol. Bali, ginisang gulay lang yan. Gulay-gulay, gulay is life tayo dito mga kautol. Siyempre, may karne-karne rin. At yun, no? Know, ito na yung sinasabi ko sa inyo. sa gym na ako. Tapos na kami niyan. Isang oras lang kami ni boss. Pwedeng dalawang oras kung gusto mo. Kaso na injured na ako diyan. Kaya uuwi na kami. Nabalian ako ng ankle, Pilay talaga malala, mga kautol. Yan, sabi ni boss. Gamitan ko lang daw ng yelo, pero walang yelo. Kaya malamig na tubig na lang. Yan, ang update sa atin, mga kautol. Aray ko po. Marami salamat sa lahat na nanood.